how can I protect ko from MDMA? So I researched about MDMA and tried to protect my body from MDMA, which is the active constituent of um, ecstasy. Can so for a long time... I sorry, Bob. Can I interject, Madam, uh, Madam Chair? Yes, yes, sir. yes, Senator Ravilla. Then the Chair asks permission from her two colleagues who have been asking questions for 40 minutes. Okay. <laughs> if I may just ask, because there's a crucial piece of evidence that I would like to be fair to both. Okay. And he was about to give us a crucial piece of evidence that was not allowed to uh, that, that he was not able to say. I shall ask the question immediately after Senator Revilla. Okay, um Hayden, how old are you? 29. 29. Katrina, how old are you? 23 pop. 23. 6 years ang difference yung dalawa. Apo. Dr. kapa. yes pop. yun lang ang ano ko, parang hindi mo siya, hindi mo na kontrolan ang sarili mo na pagsabihan mo yung bata na, teka, masama sa, masama sa atin yan. Pwede naman tayo mag-enjoy sa ibang bagay. We can have a drinks or something. But well, well, not drugs. Sometimes, sir, sometimes, sir, the allure of sex is even stronger. <laughs> Quiet, please. You know, siguro bigyan na, Katrina? Yeah. Um, yung sinasabi po niya dun sa fourth video na hindi ko daw po alam, pero alam ko na may camera sa harapan namin, hindi po totoo yun. Sir? Kahit po panoorin niyo po yung video, ang layo-layo po nung camera, parang nasa may, sa may pinto na po siya banda. At ka. medyo madilim po yun, tapos nang-realize kong bukas yung ilaw, sinabi ko doon na patayin, tapos ayaw niya patayin yung ilaw. So Katrina, nung, nung sumasayaw kayo dalawa, yung, I'm, ano ba yun, tugtog na yun, I'm, gonna, I'm never gonna dance again or something? Careless whisper. Okay. ah uh, alam mo yun na kinukunan ka nun? Um, siya po yung may gustong kumuha sa akin nun. Pero so alam mo nga nung kinukunan ka okay. nun. Tapos ano pa yung time na alam mo na kinukunan ka ng video? Um, yun po. At saka yung uh, kinakausap niya po ako. Pero nung kayo'y yung actual videos na pinagtatalo pinag pinag na natin ngayon, yung pambababoy sa'yo, yun, hindi mo alam. Hindi ko po alam yun. Hindi mo alam yun. Hindi po. Ikaw, Hayden, inaamin mo ba na hindi rin alam ni Katrina yung pambababoy na kinunang mo sa, sa kanya? Yes, sir. Hindi niya po alam. Hindi niya alam fourth yun. Fourth video, ako. Hindi ko po okay. sinabing hindi niya alam ang, ang sinabi ko po. That's all, Ma pa Madam Chair. Hindi ko Chien. tinago. May tatanong na ko kay Katrina yung fourth video na kumalat, hindi niyo po alam na may camera sa inyo na nakatutok. Hindi ko po alam. Kahit po, pag tinignan niyo po, malayo po yung camera. At may pinto, ano? Parang nandun po siya sa may pinto banda. Or nasa TV, hindi ko po alam eh. At yung mga tatlong video kung saan kayo sumasayaw, may consent mo yun. Opo, pero sinasabi niya pong buburahin niya, tapos inaagaw ko sa kanya, sabi niya, bura na. Wala, kaya nung tinanong po ako na may video ako, alam ko po wala, dahil alam ko binubura niya. At maski kailan man hindi ka nagdroga? Hindi po. Hindi kayo nakadroga nung sumasayaw kayo kagaya ng sinasabi niya? Hindi po. Pupunta po kami bukas sa Pedea para dun po, um, apang drug test po kami. Salamat, Katrina. Kay doktor ko. Sinasabi niyo na sinasabi mo na wala kang kilala na drug supplier, ngunit sinasabi mo na katatakot kang sabihin. So, sa in other words, bumibili ka ngayon, bumibili ka noon ng sariling droga mo. So, Sir, uh, ma'am, ulitin ko lang po para lang para lang po malinaw. Noong time po na August 2007 hanggang December 2007, hindi po ako bumibili ng sarili kong drugs. I get my drugs from Katrina po. No, after that. After that po, and starting And th th that, March. That, I will, that will be, that's in the record but that is not accepted by the committee. Apo. That is your opinion. Starting, Sabi niya hindi siya nagdodroga. Sabi niyo nagdodroga siya. So, wag, wag tayo mag... Just apa? give me an, a very um, basic starting, story. Starting March po, starting March 2008, I started buying my own drugs. And ma'am, may I just add, para lang po malinaw, no? Yung drugs po kasi, MDMA especially, in particular, I mean, nagstay lang po yan sa blood natin, siguro maximum 8 days, sa urine natin. Pero it will stay for years sa hair natin. So yung NBI po, kung nandito kayo, of course, alam ko po, if I'm not mistaken, yung PIDEA po, wala pong facility to check hindi po ako sure hindi po ako sure pero I, if i understand it correctly wala yatang facility to check yung hair yung drug sa hair tama meron po ba pero maybe hindi po paka-meron kung meron kayong drug check na sa sa buhok Madam chair wala po sa, sa hair 'di pero mapapacheck check ito ano saan natin mapapadala yung buhok pwede yung pinadala ba it can be ano po sa blood sa sa hair po months po, mga nine months po yata pagka-hair, pagka-blood, pag hair po mga six years, if I'm not mistaken. And I challenge Ms. Katrina Halili to do a drug test. Uh, we Papa. are not here to challenge people. Please, um, sorry, I, I hope sorry, you sorry, take po, that sorry, back. Po. Please apologize sorry, to po. Ms. Halili. I apologize, Ms. Katrina Halili. Uh, Ms. We are just trying to get the facts here. Sorry, Katrina, po. meron kang gustong sabihin? Um, sana po hindi po rin nila pinapaligoy-ligoy yung usapan kasi po yung ang kaso po dito ay yung pambababoy na ginawa niya po sa akin at sa ibang babae Gusto ko lang malaman rin kasi malaki itong kaso na ito kasi kung meron meron pang piece in the puzzle that has not been um, answered dahil dito sa affidavit ni Miss Vicky Bello kasi meron kaming impormasyon na itong si Eric Chua at si Bistek Rosario, pinagbili nila sa isang malaking tao. etong mga tips etong malaking tao ang siyang nag-distribute. Na meron daw kaugnayan sa drugs. Ito ang gusto kong sugpuin kasi sa lahat ng tao na nagkasala, sa lahat kayong naging biktima, itong tao na bumili nitong DVDs at nagkumuha nitong hard drive at nagpakalat, siya ang talagang may kasalanan. Kanya naririto ako, maraming bumabati ko sa akin na mga fellow senators na dapat daw hindi ko ito hearing. Bagamat mahirap i-hearing ito, karapatan rin ni Katrina marinig, karapatan ni Hayden na marinig, karapatan ng taong bayan na malaman kung ano nangyari at makapagpasa tayo ng batas para maproteksyonan ang mga biktima kagaya ni Katrina. Ngunit, si Hayden, kung biktima ka ng droga, ang importante ay malaman kung sino itong important person na kinakatakutan nyo na may kaugnayan sa droga, na we believe, meron nagsasabi sa amin, siya mismo ang bumili nito for 2 million pesos at nag-distribute. Yan po ang punot-dulo nito. Kanya sana maganda nga sana kung nandito si um, Dr. Rabelo malalim po itong hearing na ito hindi lang po itong question ng um nangyari ngayon kung hindi kailangan makita kung sino itong tao na ito na nag-intimidate dito sa isang sa ating kay Dr. Hayden ko at itong tao na dahil sa kanyang distribution sinira ang buhay ni Katrina May we ask um attorney Tamano If you could fill in the blanks after this, for, because from the information we gathered, that after they stole the hard drives, quote unquote, technically stealing, they were not breaking and entering, but they entered someone's computer, these were sold to someone for two million. And that is the missing link to the puzzle that we also have to know if one of the um, people's life. is in danger as he says because of these uh, drug connections may we have um um clarification or elucidation from attorney Tamano thank you madam chair madam chair um firstly hindi po ni yung hard drive uh, uh, inaamin naman po ni dr ko that the hard drives were the property of bello medical group uh, pangalawa po uh, ang instructions po kay mr eric chua was really to delete if the question is madam chair kung alam po, kung kilala po ni Dr. Bello, kung sino po nag-distribute. Uh, from, from my discussions with her, hindi po niya alam. In fact, that is why whenever we have, when the press will ask us, no, kung sino nag-distribute ng videos, although may mga suspecha po tayo, hindi po namin sinasabi dahil uh, ang proper body to make that determination po is with the NBI. One question, Madam Chair. Kung yes, hindi, Senator uh, Kung hindi ninakaw ito, uh, so, di nasa responsibility to ni, ni Dr. Bello I mean nasa Bello as you said uh, what did you say? Yes uh, uh, property po ito, property ito. ni